Padugon. Padugon ako na kapasuan, tipil. Padugon niya. Dili. Padugon yun. Sa may ang bako, ang bako lo ang tumoy. Dili ka tunay. Nakasabot ang adungan ng ibinalan ka doon. Sa ordo ka. Makapanis ko. Tawag ka ni Kuya Almond. Na-interview ko siya sa ABS-CBN sa Dabas. Punishment. So nakasabot na ka to. Deserve to punishment ka. Kasama hindi mayo. Mabulay king sa pali kanina. Ano minaw dahil siya sa para kanina? Basta ganun ka. Kukan na kukan. Kailangan ito kay punishment. Wala nang nakasaka. Nakasaktisan. So, adyo ka na bunaling ang makakasa. Buko to na isa. Nakabunalan mo ko na ako kayo sa iso. Buka ko yun. So, yung nakaingon ko itong pagkuman na kabunal, katong na ito na magkisa na dati. Ato, na tanam yung mga koray ko taas, kusog mo guys house. At, tagbang na ubos, naggawas rin. Alas 12 naman ito, padunal ni dati. Ato ko kumputiran, on man si ate sa Facebook. Hindi ko sa daton. Akong i-open ka diyot, yan ako kay Pamas na Pati, TV kay hadlo kayo so anak, paano naman? Pag uli din ko man, anak ako sa ubos. Kaya ba, si dati na nagawas ko, kaya di mo kayo kumustambay sa ubos. Taas ko dito sa pag-dati, dalan dati man. Kato na mo sa kasala ko, ano? Sorry si dati. Sorry daddy mo. Pero ka kayo na to. Boss, ikaw yun sa reason na ito. Sorry si ano nga kay Bao sa iyo? Ibang Reason na ito niya. katong bunala ba? Katong ka pa rin. Reason niya. Nani omid. Ako ako dagbagod po. Eto ba ni ko dali. Ang ganda ni Mayo lang. Uban, nahog sa stairs. Kaya na naman TV, may stairs. Uban, nagligi na lang. Tama. Ano ito gibunala ka daddy niyo? Ikaw yun, ano, gipunalan ka. Anong Carlos! Imo gingnan ni mo daddy nga makakaw yun sa reason. Mo to ni sorry siya. Awan mo nila. Oo, di mo si mo daddy. Ko na si mo daddy. Close mo, close. Kasi may pinakatingin nila. So, one witness na white class ito. Bakasyon na teacher. Kaya nga, Teacher na. Bakasyon. kasi kami dyan ikaduha tayo. Ay na siya? Si Camille? Siya, school din siya dito ni daddy. Pili siya. Ihatag na ako sa ihatag gusto. Hatag siya gusto na mas tuwil. Say good. Atong timba kami tuyo na nilain-lain. Awal naman ni ate. Manawagan niya siya ni daddy na magpuga. Kay ma'am. Kay Mulumbong. Yung song mo mong daddy. Wala ko. Wala ko sa hindi na sa doon siya. Pero para ni mo princess siya rin na siya. Siya may kailangan ng teacher. Kung Reyna siya, unsa man ka? Server ko? Server.